Tapos na yung ating keto, banana, almond, strawberry. Oh, yeah. Ang dami, no? Ang daming flavor. May strawberry, almond, nuts, banana. So, ayan, i-bake natin siya, guys, ng 15 minutes ng 180 degrees. Guys, Jerfy here and welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys ay mag-share ako sa inyo ng aking gagawing banana cake at saka gagawa tayo ng banana peanut butter cupcake. So mag-i-experiment lang ako guys kasi actually wala akong masyadong ingredients. So ang gagawin ko guys is kung ano yung mga ingredients na nandito sa akin. So yun lang ang gagawin ko. So let's start. So kung bago pa ka sa akong channel, please ayaw kalimot sa pag-subscribe o i-click ang bell notification para notified ka every time na may bago akong upload. So let's start guys. So, ayan na guys. Tapos na yung ating keto, banana, almond, strawberry. Oh, ayan. Ang dami, no? Ang daming flavor. May strawberry, almond, nuts, banana. So, ayan. I-bake natin siya guys ng 15 minutes ng 180 degrees. So, pasok ko na siya guys. Tadang! So, yan guys. Medyo
medyo mabasa-basa pa siyang konti sa loob. So, nag-add ako ng another 5 minutes.